Mag-enjoy with your family and friends dito sa YP4K Villa Verde Resort, transient resort na perfect for your staycation or event place para sa big occasions. Relax and chill with our amenities gaya na basketball court, ATV rental, fitness gym, swimming pool and kiddie pool, jacuzzi at night, and billiard hall. Ang mga transient big rooms ay good for 2 packs up to 30 packs. Swak sa inyong budget, mapa-ordinary or VIP room ang pwedeng pamilian. Ang VIP rooms ay malakondo ang datingan. Aircon rooms with own TV, dining, kitchen, and CR na may hot shower, naka-free wifi ka pa. At kung tight ang budget, just try our ordinary rooms with aircon, own dining, shower, and kitchen. At kung island hopping naman ang trip mo, kami nang bahala sa'yo dahil i-assist pa namin kayo para makapag-tour sa 100 Islands. Sulit na sulit talaga. Kaya ano pang hinihintay nyo? It's time to enjoy your staycation. Book your slots now. Ang pagstay sa villa ay talagang enjoyable at malilibang ka. Kaya ano pang hinihintay nyo? Pabook na. Tagalan mo pa. We're located at Zone 6, Barangay Buet, 100 Islands, Alaminos, Pangasinan, Ilocos Region, Alaminos. YP4K Villa Verde Resort. Tagalan mo pa. Sa mga naghahanap ng mapapasyalan or naghahanap ng transient na matutuluyan kung kayo ay papasyal dito sa 100 Islands. Yan, nag-o-offer po kami ng mga transient rooms. Meron po kaming mga rooms na pang malalakihang grupo or pang pamilya. Meron po kaming 2 packs hanggang 30 packs yung aming Grand Villa. Sa mga gusto po i-check yung aming mga rooms, mag-message lang po kayo sa aming Facebook page YP4K Villa Verde Transient and Resort. Yan, message lang po kayo dyan at sasagutin po kayo ng aming admin. Ano ba ang meron sa aming resort? Meron po kaming fitness gym, swimming pool na may kiddie pool, and then may jacuzzi po at night, and then syempre yung ating mga rooms na malakondo ang datingan, yung ating mga VIP rooms. Kung medyo tight po ang inyong budget, meron din naman po kaming mga ordinary rooms. Pwede po nating isend ang ating mga pictures ng ating mga rooms once na mag-opening na po kami. Ang aming soft opening this coming July, first week or second week po. Watch out lang, mag-message lang kayo once na gusto nyo magpabook para sa confirmation kung open na po yung aming resort. Pag andito po kayo sa resort, talagang malilibang po kayo dahil meron po tayong fitness gym, and then ATV rentals meron din po tayo, and then meron po tayong whole basketball court na pinarerentahan. Meron din po tayong billiard table na pinarerentahan sa mga guests. Sa mga gusto naman po mag walk-in, pwede rin po. Kung gusto nyo lang mag-swimming at ayaw nyo namang mag-overnight, pwede po yan. Ang ating rates ay nasa ating Facebook page. Inuulit ko, ang ating Facebook page, YP4K Villa Verde Resort. Ang complete address ng ating resort, dyan po yan sa may Zone 6, Barangay Bued, Alaminos, Pangasinan. Inuulit ko po, Zone 6, Barangay Bued, Alaminos, Pangasinan. Malapit po kami sa may sub-terminal ng papuntang 100 Islands. I-assist po namin kayo pag gusto nyo mag-island hopping. Pwede po namin kayong i-assist para makapag-tour po kayo dyan sa 100 Islands. Isa po sa pinakamagagandang isla yung ating 100 Islands. Yung ating mga rooms, meron po yung sariling dining table, meron po yung sariling kitchen. Yung ating VIP po, meron po yung free wifi, may hot shower na rin po yan. Yung ating VIP rooms, meron din pong TV, meron po siyang TV, yung ating VIP room. Pag kayo po ay guest ng aming resorts, pwede po kayong gumamit ng ating mga facility, like yung ating fitness gym. Yan, pwede nyo pong gamitin yan ng libre, at syempre yung ating swimming pool.
Meron po kaming mga common kitchen kung may malalaki kayong mga event or occasion. Pwede rin po kaming rentahan as event place. Meron po tayong open basketball court na pwedeng ganapin dyan yung malalaking mga occasion. Inuulit ko po, ang soft opening po namin this coming July. Sa mga nagtatanong saan po ang aming location, Zone 6, Barangay Bued, Alaminos, Pangasinan. Check our Facebook page, YP4K Villa Verde Resort. Ayan. Maraming salamat po.